Husay mga kanser, ako nga pala si Paolo. At kung pinapanood nyo to ngayon, siguro nasa ibang lugar ako at nagre-relax sa bakasyon. So huwag na kayo mag-expect na mag-e-effort ako ngayon. Pero naisip ko, bakit hindi kayo mag-e-effort sa akin? Kung hindi ka nanonood dito ng ads, ano pang silbi mo sa channel natin? So naisip ko, bakit hindi kayo ang pag-editing ko? Diba ngayon, kung alala nyo, gumawa ako na maikling edit challenge sa mga marunong mag-edit dyan para i-edit yung isang nilink ko na green screen na gawa ko. Daanan na natin ang pipi na binasa, mga pamilyang Paolo na binasa. Tingnan natin mga ginawa niyong memes. So nakahalo dito lahat ng mga memes tungkol sa channel at dun sa video. Dapat nagre-relax lang ako dito. Sarap mag-relax. Bro, kayo naman yung empleyado. Kapagurin niyo ako sa bakasyon. Ano kayo, chicks? Ito, from Anjo Carson. Poster. Alam mo yan! Kasama ko si Bolbol. Si Paolo Albelino ba to? Parang itim niya dyan. No racist. Sunod! Oo nga pala, ito lang ang gagawin ko effort ngayon. Talo ka, maraming salamat. Buti alam mo. Sa kanya uli, Merry Christmas ko lang pa. Aga-aga pinapalungkot mo ko. Carson. Kaya mag-alala kayo. Like kayo manonood ng ads at i-whitelist nyo kung nag-a-adblock kayo. Huwag kayong pabigat sa channel na to, ha. Wag na ako magmahal. From Cutie Pie. Yan. Kala ko scandal. Pwede sa Tiago City National High School. Hey! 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 Ten, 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 ten. Yan dapat ginagawa nyo kaysa magtikol kayo sa CR. Magpatugtog na lang kayo. Mag-finger lang kayo ng minor chord, ha? Santiago City National. What is trying to Paolo? Alam nyo yan, paano kayong dalawa magaling. Kaya mga gusto ko nakikita sa CR na hindi tayo madedemonetize. Maraming salamat sunod from Asian guy. Lahat kayo palo. Pag hindi ko kayo mahal, wala kayong palo. Tama na ang paggamit sa batang to. Hindi ako yan at nakakasama sa kanya kung isasali niyo siya. At kung magpo-post kay Geto, please pakiharangan na lang yung mata. Respeto naman. Sunod from Amay Theo. Simula na pala tayo. Tingnan natin mga edit nyo. Baka lait kayo sa editing ko. Kala nyo gagaling nyo, ha. Tingnan natin gano'n kayo talaga kagaling. Oh shit! Hey! Copyrighted ba to? Pariwa Paolo Kun Minasan. Oh! Galing! Wow! Pang next level! Masabi lang na maiba eh, no? Ano yan? Mga tito, ano nangyari sa ulo niya? Pampamilya tayo, siyempre. Okay. Okay naman, wala problema. Paano ka, maraming salamat. From Jater Delon. Cellphone edit. That's trending ba ba? Kasi mga kanser, at ako nga pala si Paolo. Lahat ngayon, dadaanan natin ng mga meet. Yes, follow ka rin dyan, mukhang wala pang sumisira sa mga edit. Maraming salamat. Mga video Paolo Maadja inaabot ng 11 minutes. Talaga? Pwede ba na ako pumipili doon? Ang pinipili ko lang kung saan babagsak yung ads eh. Pero, diba, kung ganyan, di iwan mo muna 11 minutes. Hindi, joke lang, skip nyo sa yung buhay. Skip nyo na lang, basta nyo na mag-play na ilang segundo, tapos skip nyo na, walang problema. Yan yung mga taong okay lang umangal sa channel, ha. Kung wala ka lang, kung di ka na nanonood ng ads, wala ka pang ambag sa channel na to. Wala kang karapatan umangal, ha. Malahimik ka. Paulular kang hayop ka. Mga tunay na cancel lang ang namin dito. Clear flat. Sa Code Geass ba yun? Naalala ko yun. Ang weird nung part na yun. Na-enjoy ko. So, bigla bibigyan ako ng ganung nakakatakot. Akala mo sinasapian siya. Pero wag nyo na alamin kung ano yung ginagawa niya na. Mga Konichiwa talaga, palo ka dyan. From JR Cosmo. Bolbol! Ano nangyari kay Pikachu? Pre, si Bolbol, pre. Naging abnormal si Ano Pikachu. nangyari?
O yan, ball. Huwag mo tignan to, ball. Wala kang silbi, ha? Nagtatrabaho ka ng walang permiso sa akin, ha? Ako nagpapakain sa'yo dito. Hayop ka. Yan, may oras ka. Pero pag edit ng video, ako lahat. Buti nagpapahinga ako ngayon. Yes, hindi ko na kailangan mag-edit masyado. Ang galing ng mga cancers. Tinutulungan niyo ako magpahinga. From Kevin Sick Legend. Gusto ko na ito matapos, please. Gusto ko na magpahinga. What the? Ano nangyayari? Oh shit. Here we go again. Oh no! Worst place in the world. Yes! Yung mga gusto kong editing. What? Ito mga gusto kong editing. NANI? Get the down from there! Wag! Okay na, mag check. Mas marami pa tong editing sa lahat na napagdaanan natin. Anak ng po... Oh shit! Run away from me! Uh-oh. Oh. What the fuck? Ano nangyari? Oh, okay, tigilan natin yan. Woo! Napaupo ako na maayos to na. Yung mga ganun edit ako nagigising. Yes, maraming salamat Kevin Sick-Legend. Binigyan mo rin ako ng editing. Lahat na ng palo lalagay ko kay Kevin Sick-Legend. Top tier editing. Sumakit yung likod ko dun. Maraming salamat. Naalala ko yung mga tao sa channel na to. Yes. Kailangan ko harangan yun daw kasi diba, gusto ko magkapera. Pwede ba ako mag-enjoy at magkapera ng sabay? From Mabsy. Okay, tigil na natin. Palo kang hayop ka pero hindi sa mabuting parayo. Ayoko na, sunod. From Evil Boss. Paolo Bibre. Palakpakan natin yung konduktor ng bus na yan, isa kang tunay na cancer. Pa First North daw to. Ang hirap nga lang dyan, hindi magpe-play ads ko. Pero okay lang, di ba? Basta iba't ibang dako na ng Pilipinas. From Kushimoto Quality. In Another World with My Haya. Ito lahat ng mga tita natin, mga tito. Si Tita Ibana. At ito, at yung isang walang kwenta dyan. Huwag nyo nang tignan. In Another World with My Haya. Nice editing. Maraming salamat. Palo ka. From lahat na lang username taken. Nice name. Yung mukha yan. Yes. Gusto ko yung effort dito. Ramdam ko. From Bien Fulans. Alam mo, isa lang ang sagot dun. Okay, mukhang naka 20 FPS tayo. Nice. Ganda na editing mo ha. Kita ko pa yung mga 10 pixels doon. Wala kang palo. Leche. Sabi ko sa'yo mag-effort kayo eh. From Vega. Oh my God! Tama na! Yes, maganda yan. Love is War. Nice editing. So, yung nakikita ko pa yung original. Yes. Effort! Yan ang tunay na cancer. Siyempre yung malaking dere si Tita. Oh, sino-sino to mga to? Dali. Jessica. Baka si Jessica so yung... Nagkompleto ulit. Siyempre yung malaking dere si Tita Ibarra, diba? It all interconnects into the convergence. So, madami ko energy, diba? Kasi ako nagpapahinga ako eh. Dahil mahal ko kayo, dadaanan natin mga pinaghirapan yung edit. Maraming salamat Vega, pero please pakitigil lang yung pag-ship. Okay? Ano kayo mga bata? O okay lang yung okay lang yung collab eh. Naiintindihan ko eh. Pero isi-ship mo. May mga kanya-kanya kaming buhay. Hindi dito elementary, okay? Pag alam ko para may issue ata regarding dyan, please itigil nyo na yan. Mapa kung kanino pa yan. Kasi marami pa naman tayong dadaanan dito iba't ibang mga babae, di ba? Mga memes or mga madadaanan natin. Hindi lahat kailangan issue. Okay? Ano to, drama channel? Tumasik yung laway ko. Hindi ako naglalaway kay Enka. Respect natin ang privacy. Ito yung mga paululers na dapat pinapalo. Gusto ko yung tunay na cancer lang. Kupal ka na nasa lugar. Yan ang tunay na cancer. Panoorin nyo itong anime na to. Maganda to. Season 2 darating na next year. Mga Konnichiwa. Tama na. Pero diba, isang bagsak.
para sa editing, pero itigil nyo na to. Bakit mo ako manyak dito? From you. What the? Ano to? Copyright. Dito YouTube ba yan? Copyright. Yes, monetization! Hey! Ang dami. Diba? At least ito may effort yung edit, hindi lang sinalpak, diba? Maraming salamat. 3 palo ka. Yung mga gusto kong edit. Okay, tama na to. Pero napalo na lang si Tita Enka. Tama na, itigil nyo na to. Kakapanood yun ng harem. Kala nyo ganon magkaroon ng connection ng dalawang tao. Hindi ganon. Ano ba, yung mga virgin dyan na pag-aalataan kayo, ha? Relax lang. From Ivan Tot Knuckles. Yan ang taon natin buong ngayon 2019. At nararamdaman ng aking sukot na puso na buong 2020 ganon din. Yes! Woo! Nangyari. Natamad na ako. Tapos na ba ito? Ang dami yung sinend. From Am I Theo. Hi guys! We are finally back at ngayon gagawa kami ng bagong challenge, ang paghuhubad. Tito YouTube. Tapos ang ginagawa. Balag tayo. Yes! Ayan, ano, ha? Ayan. Ayan, tingnan mo. Yan ka. Wala ka lang ang silbi sa channel. Pahirap ka pa. Taray ko yung mga paululers. Sunod! Mga cancer na may utang ang mahal namin dito, hindi mga paululers na mga nakikisakay lang sa channel. Ito isa pang iba. From Loop Heil. Good morning guys! This is Ivana and for today, we are doing my Oh my God! Bakit no! Tama na! Nabugbog ako ni Enka. Masusukot na sana kasi si Tita Ivana na naman. Pero buti may edit sa gilid. Yes, may onting effort kahit papano. Diba? Ganon mahalin. From Aizenitsu. Oh my God! Kailangan mo harangan yan. Ay nako. Puro ka kababuyan Aizenitsu. Talo ka. Leche. Sunod. Ayoko na. From Roji Senpai. Tama na. Gusto ko ma-monetize. Kaya tinatamad na ako mag-edit eh. Kasi ito lang yung naano ko leche. Mga words. Yes. Magaling. Maraming salamat. Sunod. From I'm Sheer. Hit a light with a bitch from the bayou. Make sure. Ba't puro kayo kababuyan? Di kailan mo pupunta. Yan, sige, ituloy nyo pa ang kababuyan. Let's go. Leche. From Jessie. Konnichiwa, yes. Tigas Tite. Yeah. From RJ's Gaming. Sorry. Yan yung mga memes yung tinatawanan ko ngayon, yes. Yan. Sige, tawalan nyo ang ating mga devote sa videos, leche. Diba? Sarap mag-effort, no? Yes. Kaya manood kayo na ads kasi minsan lang yan. Yet to fail, all the same. From Ramiel. Ano nangyayari? Alam ko na, puro konnichiwa. Tumagin na. So yun, tuloy tayo sa ating mga ginawa nyo. Natuwa ba kayo sa mga ginawa ng mga cancer? Diba? Nalakpakan natin ng mga nag-effort ng mga memers ng channel, ng mga tunay na cancer, hindi mga paululers. Iilan lang mga naalala ko dong nasaya ako. Pero diba, importante doon, kayo nagtrabaho para sa akin. Pag gusto ko magpahinga muna ngayong linggo. So maraming salamat sa mga nanood. Huwag kayo like, share sa mga cancer nyong friends. Ito na yung ating Reddit, Facebook page. Tsaka members kung susuportahan yung channel at mas maagang makapanood ng mga videos. Paulul.